Good morning mga paps. It's Wednesday and we have to do our cardio. Nag-agree kami ni Ilonggo Mom. Hi Ilonggo Mom. Hi. Nag-agree kami nga madlagan kami subong sa Esplanade. Kay why pa kami di kadlagan actually. Kagi nagali po sa una pa. Subong madlagan kami. Kaya medyo late na, mga 7:30. So medyo mainit, 7:30. So hingagaw na mo ni bago magsakit ng init. Baka kami nag-Gatorade. So ready na? Si Mom's ready naman. Okay, nakailis na ko. So let's go. Naglakat-lakat kami subong sa kilid isang dapat din ya, basta lapit sa Esplanade. So tara-tawa nyo. Okay. Ayan sa ilo. Sa taon na ako ang ilo. Hindi kami ma-start. Okay. Hindi ko sure pero mga 1.5 kilometers yung mga balinanay. Laga na will try mga 3 kabalik-balik. Ready moms? Warm up pa, nag-stretching. Kuma na. So ang run kung ano hindi man get serious, importante makuha ko ng miles ko. Idugay na makuha kadlagan. So mauna na si Moms. Bye Moms. Okay na, ready na. Here we go. Medyo weird maglagan. Yan, nagkakapot kasi ang kurila pad yung camera. Okay lang. Para may ma-vlog lang daw. So muna isang other end sang Esplanade. Dito ko na ubisakin na sa Pihak. So diriya mong sa Diversion Road sa Benigno Aquino Avenue. Sa tupad ni Dato Maibo. So sa palang nakabalik ay sa palang nakalap. Balik naman ko to. Okay, see you on the other side. Video baka apoy na. Batsyag tail ko. But still good to go. Okay. So katuwa na nga balik. 4 more to go. Moms, so okay ka na? Okay. May mga 4 pa ko, ha? 4 pa ka? Mama na? Oo. 1, Oo. 3, 4. Oo. So chill ka lang anay, ha? Rest na si Jill kay kasakit iyang tiil. Kagkamot. Kuya malalapot ang kamot sa lagan yun. So see you sa next site.
1, 2, 3. Oh, I think that's 3. Na-realize ko, though hindi magali 1.5 kilometers, doon ako less than 1 kilometer gani. Pero okay lang, check ko lang na karon sa Google. Check ko sa Google Maps kung pilagit matlagan ko. So I have 3 more to go. Hopefully hindi matakan si Jill Hulat tos punta. Okay, see you on the other side again. Usually yung kota ko sa Lagan is at least 5K. Pero kisa kung medyo gipit sa oras, kag medyo pigadong kondisyon, okay lang kung mga 3K. So ikaapat ko na ni. Hopefully matiner pa si Jel. So 2 na lang. Lima lang. Ha? Dugay gad? Hihinay ko. Ay, dasigaw ko na. Wait na ko na. Ang init, sakit na sa init. Sa dalagan. Kasi pang lakat ko sa dalagan. Basta nagka-cardio ka, importante. Kaya inom kagad sang anything ma-hydrate ka. So akong gusto is na-prefer ko is Gatorade good because of the electrolytes. Mayo kay wine ng hagad si Jill. Lakat. Opdanya ko. Okay. Yeah. Ano na kani? I hate to see you go but I love to see you live. If you know what I mean. Okay. Langan pa kita. Siya na lang kapato pabalik. And we're good. Hater ko. Pas likod. Bulay na matus mo. So bala mo nang tamaan ka kung medyo kainit ng lawas mo. So be careful sa overexhaustion. Kasi heat stroke. Kung kaapoy ka na, it's okay lang maglakad-lakad. Importante nga ipamatian mo lawas mo. Because anong pagos ng exercise mo kung tumba ka wala pilas. Good. Okay. Nataputan na ang diversion end. So last na lang, balik kita. Last. Ito ng taga-sugat ko. Walking lang siya. Basta patapos ang lagan mo, medyo heavy na ng footsteps mo. Well, siyempre kapoy ka na mo. It's okay. Importante ka-grind ka. Okay, remember yung exercise is to make yourself better, not to kill yourself. Okay lang, mams. Kaganaw. Kabatsyag ng joints ko. Signs of aging. We're close na kita sa finish line. Nami, kung gadlagan ka, once makakumpleto mo ng miles mo, you feel accomplished. Especially kung sa aga mo ginhimo. So it feels like nga aga pa may na-accomplish ka na goal. So munang nami kung gadlagan ka in the morning. Okay, that's it. Hopefully mga 5K or more.
Check ko pa karon. So, pauwi na ko. Back to the grinding. Pangita warta. Okay. Thanks guys.